Reklamador dyan yung silingan. Uy, buro, si Kwan, bakig ba? Pakita na akong picture niya, bakig. Para makita dyan yung asya dyan niya akong gayon. Visit. Welcome back to the YouTube channel of Mars and Sarah Vlog. Ayan. So for today's video everyone is I am here now in heaven. Nandito tayo sa pinakamataas na tuktok ng bahagi namin bahay. Sa 5th floor lang naman. Mga ganun. So ngayon na ako nakabalik dito te. Oh, for how many years? I think 3 years na siguro. Kung may hagdanan namang tiris dahil. No? Kung ipaglayato ni mo na. Ayan. Silaw siya. So, ayan, nagpa-road construction kami sa bahay, te. Ayan. Bulaban. Julie! Kapit-bahay namin gwapo, te. Ayan. Mugnaw dunsol. Julie! Ago! Ang lapay. Ang reklamador ang lapay, try. Nagbaki ka nga giyo, oh. Woo! So, ano to? Dito tayo sa taas na, ganun. Oh, tiniil, mga white chinilas. Ang lapay, reklamador, buang. Hoy! Wa pa man. Nagbangan pa sila. Tumihalo sa sugod. Ay, asa may buhos ni mo nga pa may kuwan? Nagbangan pa. Reklamador dyan yung silingan. Uy, buro, si Kwan, bakig ba? Pakita na akong picture niya, bakig. Para makita dyan yung asya dyan niya akong gayon. Visit. Tapos ay gwatig disney, maragbuang try. Bakig lang agi. Ano magbuang? Lah, saan yung iro nga apit na mamatay? O, palikuha ko rin sa tagihan eh. Kung di na ram na iro, naghuat mo kung magpaligis mo. Tubo ka dong. Tisngigan mo buang. Kita kay siya, zoom na to ni unya kay makita doon. So ayan yung ilalim ng bahay namin, bes. Ayan. So ayan, road for renovation or construction ang bahay. Ayan yung tito ko, yung naka-black. Tsaka yung pinsan ko yung naka-red, charot. So ayan, so sobrang gulo na ng bahay namin, bes. Ayan yung lolo ko, char. So, ayan, papasok tayo sa kwarto namin, or kwarto ko. Ito yung kwarto ng mama ko, ayan. So, sobrang sira na talaga. So, ayan yung kwarto ko, bes. Papasok tayo, ha? Okay, wait. Video na gani. Ayan, yung kwarto ko. Diba, na-surprise ka. O, ayan, ang gulo. Kasi lahat ng gamit namin, andyan sa loob, mapa-electric fan, o, diba? Loy, marjo, gikayatan akong kwarto. So, ayan, babalik tayo sa labas. So, ayan, yung TV namin sira. So, ayan sila. So, sobrang init. So, ayan. Road to Construction Part 3. Ganon. Road to Construction Day 3 pala. O, Part 3 na. Okay. Nagtrabaho man mo itong time nga wako ka-video. Charot. So, ayan everyone. So, gipaligunan na namo among balay. Char. May pambalay maligunan. Pura among relasyon gabok. Pas kahoyng gabok. Sa ayan, nagaw ka siya kabelya. Hi! Taray kapitbahay. Dahil just niya. Brian, init ba? Nagpandong takagwasin. Wow! Wow! Iba din. So ayan, desuri-suri lang ang tadi. Kat-kat kung tadi sa Terrace. Dangugan na dahil kayo diri sa Terrace, no? So, ayan. Nandito na ako sa terrace namin. So, ayan yung lolo ko, yung tito ko, tsaka yung pinsan ko. Ayan. So, sila kasi yung tatrabaho. Tapos ako, sasama ako sa kanila pag naghahalo na, pero wala pa kasi. Ayan, naglalagay pa kasi sila ng mga tubo or mga kabelya, ganun. So, wala pa akong trabaho for that time, diba? So, ayan yung terrace namin, best. Yan, tinatayuan ko. Tsaka, hindi naman siya masyadong malaki. Konti lang naman siya. Gagawin kasi yung kwarto ng kuya ko dyan, banda sa may dyan. Ayan. Gagawin yung kwarto niya.
Ayan. So, di ba? Wala pa kasing hagdanan kaya walang masyado nakakapasok dito sa terrace na to. Pero pag may hagdanan na siya, so baka siguro dyan na kami parati magtatambay, ganon. So, ayan yung baba namin. So, di ba? May mga puno, bes. Sobrang ganda talaga dyan. Sobrang init, ganon. Kasi walang wala pang ceiling. Yung mga ganon drama. So, yan yung wifi namin, ganon. So, ayan. Todo sikap talaga sila, dry. Ayan, o. Wala kasing pera or budget for labor. Kaya kami-kami na lang muna. Yung mga ganon. Ayan. So, dyan nilalagay yung hagdanan, be, sa putang baba. So, wala pa kasing pagkatapos na ng bahay, te. Ayan yung wifi namin. Ayan. So, ayan lahat, bes.